let me just start this short press con by reiterating what the President told me when I was asked to take on the DPWH portfolio. Simple lang po ang sinabi ng Pangulo nung nag-usap kami. Kailangan linisin ang DPWH from top to bottom. Kaya lahat po ng ginagawa natin nitong nakaraang buwan, 1 month and 1 week, is para sundin yung utos sa atin ng Pangulo na linisin ang DPWH. Dahil napaka-importante po ng DPWH sa buhay ng ating mga kababayan. Kaya talagang nakakalungkot at nakakagalit na itong napaka-importanting ahensyang ito ay ginamit sa pagnanakaw. Kaya yon ang pinipilit nating gawin ngayon. Upon the directive of the President, we have started and will continue to cleanse this department from top to bottom. Alam nyo na naman na within the last month pa lang, madami na tayong tinanggal, madami na tayong kinasuhan, pero umpisa pa lang yon.